oatmeal, 2 cups ng flour, all-purpose flour, 1/2 cup ng chocolate, 1 cup ng brown sugar, 1 cup ng white sugar, 2 eggs, 1 cup ng butter, 1 teaspoon ng baking soda, 1 teaspoon ng salt, optional yung cinnamon, optional, and lastly, 1 teaspoon na vanilla. Yung ilalagay lang natin una, yung butter sa ating mixer, room temperature para hindi mahirapan yung mixer na i-mix yung butter. Okay? Bakit? Hindi ko siya nalak. Yan. Tapos, isama na rin natin dito yung 1 cup ng sugar. 1 cup ng brown sugar, tsaka 1 cup ng white sugar. Covered. So, dapat talaga naka-room temperature yung ating butter para hindi mahirap mix yung sugar at saka yung butter. Yan. Saka natin bilisan para mas mag-mix. So, kapag ganito na yung tsura nito, pwede mo nang ilagay yung one egg at a time. Isa pa. Hala, nalaglag. Huwag mo kayo papahiya, bird. Tapos mix ulit natin. Okay, kapag okay na yung mixture natin, pwede na natin ilagay yung ating iba pang dry ingredients. Like, yung 2 cups ng flour, yung ating salt, baking soda, and cinnamon. Saka, 1 teaspoon ng vanilla para sa smell, para mabango yung ating cookies. Uy. Sama na rin natin yung 3 cups ng oats. Dahan-dahan muna sa pag-mix kasi para hindi masyadong lumabas lahat ng oats natin. Then, bilisan na natin. Yan, kapag okay na yung ating mixture, saan natin nilalagay yung ating chocolate. Kahit anong uri ng chocolate, okay lang. Kahit yung pieces, kahit na flat tops, okay lang. Para hindi mag-melt yung chocolate dun sa mixture. Last natin na ilalagay. Tapos, mix lang natin ng konti.
Okay na yung ating mixture. Para kapag sinalang natin yung cookies, mas madali na maluto. So, lalagyan lang natin itong pan natin ng parchment tsaka ng oil. Lalagyan na natin sa oven for 20 minutes. Huwag mas mahaba. Pag nag-25 minutes na kayo, titigas na yung cookies. Pag less than naman doon, masyadong malambot yung cookies. Baka hindi po malito. Etong 20 minutes, sakto lang siya kasi crunchy pa rin yung gilid pero malambot sa loob. At kahit matagal na siya, like 2 days na, malambot pa rin yung loob. So wait lang natin yung 20 minutes para sa ating cookies. Bye! Kasi gawa ko to. Malamang, pupulimos ng gawa ko kasi gawa ko to. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo dito kahit puro kalokohan. Bye-bye!